Isang napakagandang private resort nga ang nadiskubre namin dito sa bayan ng Lingayen, saan ay talaga naman mag-enjoy ka dahil sa quality pero budget friendly na bagay para sa inyong mga family reunion, team building, staycation, or special occasion. Welcome to Lucky Duck's Place! So yo, what's up mga pogi? For today's video nga, andito tayo ngayon sa Lucky Duck's Place dito sa may barangay Nagagul, Lingayen, Pangasinan, na kung saan ay napakaganda nga ng kanilang resort, lalong-lalo na ang kanilang amenities. Kaya tara at samahan nyo nga akong tignan at i-explore ang kanilang napakagandang resort. Let's go! Ang Lucky Duck's nga ay may dalawang swimming pool na merong 5 2-story units na pwede mong pag-stayan. Nandyan nga ang kabana na good for 15 packs na kung saan ay may napakalawak na sala na may aesthetic na dining area. Isama mo pa ang kanilang bilyaran at darts na pwede mong libangan habang nag-i-stay kasama ang iyong tropa o pamilya. May napakalaking smart TV nga na 75 inches na merong Netflix na pwede mong panoorin ng paulit-ulit ang favorite mong Squid Game. At sa kanilang second floor nga ay andun ang kanilang malawak na room na may double deck na pwede magpa-add na extra mattress kung umabot man kayo ng 15 packs. Meron nga din itong dalawang CR, isa dito sa taas at isa din sa baba, na kung saan ay di ka na mag-aforang bumaba kung sakaling magbabawas ka. Meron nga din silang 4 na villa dito na good for 8 packs na may napaka-aesthetic na sala na talaga naman marerelax ka sa sobrang ganda. Kompleto nga din sila ng mga kitchen appliances dito tulad ng electric stove, kettle, ref, water dispenser at meron pang dirty kitchen. At sa sobrang luwang nga nito ay meron itong 4 na kwarto, isa dito sa baba at 3 naman sa taas na may tigi-isang queen size na bed. At isa pang kinaganda nga dito ay di lang iisa ang CR kundi 4 na CR lang naman meron sila dito. Grabe din talaga tong Lucky Duck's Place, convenience talaga ng guests ang priority. At isa pang napakaganda sa kanilang resort ay sobrang luwang nga ng kanilang events place na pwede mong pagganapan ng yung mga special occasion tulad ng kasal, binyag o dibu. O diba? Nice! For more inquiries, message nyo lang ang kanilang Facebook page na Lucky Duck's Place or pwede nyo po silang i-contact sa number na 0907-302-7592. So yun nga mga kapogi, napakaganda nga at grabe. Sobrang sulit dito sa Lucky Duck's Place. Kaya kung ako sa'yo, ay puntahan mo na itong kanilang resort. Dito lang yan sa may barangay Nagagul, Lingayen, Pangasinan. At kung nagustuhan mo ang aking video, please do like and follow my page para updated ka sa ating mga poging journey. This is your Kapogi, Rain Cutie TV po, na laging nagsasabing stay pogi and healthy. Bye! Magkano tayo?